Bukas na eh. Para ano, sa palitan na. Ito yung tinutukuran natin siya niya. Ito yung tinutukuran niya yung mismong parang kadena na po. Tune up muna natin bago ano. Oke, pero untuk berjuna atas. Bisa tanya sedikit. Hitam Malakitan ka dahil. Kain na, nangilat ko. Naka-unblock man. Nangilat lagi sir, nangilat ko. Ha? Lagi na, magiging nangilat. Happy ka na niyan kuya. I-check natin ito muna. Hindi ginagawa ba yan? Natapos ito wala. Matahimik na kuya. Hindi ka tulad kanina. Lakas ng ano. Yan eh. Fully scientific to eh. Oo. Basta every 2,000 mag-pinsuel ka kuya. Okay. Every 2,000. Ito ba tumatakot ko dito? Nalalaban. Nakapit sa taspakay.